Hello, hello mga kakwento. Tayo ay... Hello, hello mga kakwento. Welcome. Hello, hello mga kakwento. This is Noi once again and welcome back to my channel. Dito tayo ngayon sa ating another vlog. Ngayong araw ay naisipan kong magluto ng tilapia. Yung tilapia na masarap iihaw, pero wala naman akong uling. We will find out kung paano ako mag-ihaw na walang uling. Surprise! Mga kwento, ito na yung ating tilapia. At malalaman natin, we will find out kung paano mag-ihaw na walang uling. So tara, mga kakwento, kung wala tayong uling at hindi rin pwede yung mga usok-usok sa ating bahay, sa ating mga kapitbahay, ay pwede nating mag-ihaw sa kawali. So yun, dito sa kawali natin siya iihaw. Kaya ilagay muna natin doon sa kalan ang kawali. Okay. Yan. So ilagay na natin siya dito. Kawali. Kita naman yung kalbo ko dyan. Oh my God! Plug natin. Tapos, yan. Hirap mag-vlog. Ako yung cameraman. Ako taga-edit. Ako yung... lahat. So, hayaan natin matuyo yung bago natin ilagay yung tilapia para hindi siya dumikit. Ilagay na rin natin dito yung mga ibang, yung kasama niyang tahong, iihaw na rin natin. Ayun, ilagay na natin yung tilapia. Tsaka tahong. Yan. So, isa lang siya kasi ako lang naman mag-isa. Look at that. Yan, ganun lang. Tapos ilagay na rin natin sa gilid yung mga tahong. Yan. Oh my God. Oh lala. Yan. Pwede mo na siya tapos lagyan ng kahida ng cheese. Kaso wala akong cheese eh. My God. Yan, ganyan lang siya. So, para hindi siya magsabaw, huwag nating takpan. So, hayaan lang natin siyang naka-open. Okay. Yan o, mga kakwento. Para lang tayong nagkumain sa, ano ba yun? Yaki mix o kaya yum-yuk chal. Ano yun? Yum-yuk chal ba yun? Yum-yuk chal. Yan. Yung parang nag-iyaw-iyaw kayo sa table. Diba? So, parang ganun lang siya, mga kakwento. See? Very nice. Yan, luto na yung tahong. Kunin na natin yung tahong. Ito yung bumuka. Luto na rin yan. Right, nangawit ako. So, babalik na rin na natin yung tilapia. Yan, ganito lang siya. So, pagka ano siya, mga kakwento, huwag niyong pilitin pag matigas pa siya. Ibig sabihin, hindi pa siya luto kasi madudurog. Yan. Ay, sayang yung kanyang palikpik. Yan. Yun. Yan, natagtag na siya ba, mga kakwento. Balik na rin na natin si tilapia. Oh, see? Oh, lala. Wow! Hindi, may sausawan mamaya.
Look at that. Wow! Wow, ang ganda ng pagkaluto ng one side. So, later on pang mga sang. Oh, lala. Ayan na siya. Ngayon mga kwento, bago pala tayo mag-ihaw, hindi ko nasabi sa inyo na wag natin kaliskisan ang tilapia. Para kung sakali siya ay masunog, yung kanyang kaliskis ang tidikit sa kawali. Pero itong luto natin ngayon ay perfect. Wow! Now, titingnan natin. Oh lala! Wow! Perfect! Wow! Ay, patayin ko lang muna natin. So, i-off lang natin. And then, wow! Look at that! So, dito natin siya ilalagay. Wow! Yan na mga kwento. Tapos, gagawa na lang tayo ng sausaw. Wow! No. So, i-place na natin siya dito. Wow, look at that. May plating pa. Ang ganda pala ng mga tahong. Then, gagawa tayo ngayon ng sausawan. So, ang ating gagawin na sausawan ay simple lang. Siguro suka lang at saka toyo, nakaunti, tapos lagyan tayo ng kalamansi. So, ito na mga kwento, yung ating lunch ngayon. Ito ay yung shinake ko pa kagabi. Lagay ko lang, refrigerate ko lang siya. Aloe Vera juice with carrots. So, meron tayong sausawan. At yun na mga kakwento. Look at that. Oh lala. Oh lala. Tapos yung ating tahong merong chili sauce na sausawan. Oh lala. And then yung tilapia, tsaka ito. So, ang sarap magkamay. At merong sabaw na gulay. Father, Son, Holy Spirit. Kailangan natin ganun lang mga kakwento. Kahit na wala tayong uling, makakapag-ihaw pa rin tayo. So, ilagay lang natin sa kawali. Huwag kaliskisan ang isda para hindi masunog ang kanyang loob na laman. So, ito na siya. Ayan, kain na tayo. Sarap. Wow! Lagyan ng gulay. At saka mas masustansya yung iniihaw. Diba? Correct ka dyan. So, kain tayo mga kakwento. Yes, praise God. Thank you, Lord. Busog match. Hanggang dito na lang mga kakwento. Maraming salamat sa inyong panunood at kung nagustuhan ninyo ang video ito, please subscribe for more videos. And see you to the next vlog. Bye-bye! Kaunting kaalaman sa ating buhay ay may tagumpay na naghihintay.